patuloy pa rin naman po natin ibibigay kung ano yung dapat at nararapat na serbisyo po para sa ating mga kababayan. Yung sinasabi mo ninyo na yung quality po, that is good. Meron ho kaming mga scorecards po para na ginagawa at talagang pinupukpok po kami ng aming secretary na specialist na kami yung mga frontliners. And kailangan namin mag-provide ng quality at maayos na serbisyo. In fact, kailangan namin mag-extra mile kasi ito health, ito yung pinag-uusapan natin. Subalit syempre nga po, it will be unfortunate po kung sakali man po hindi man po may kakulangan ho tayo. May backup plan kayo, contingency plan? Patuloy pa rin, meron naman po, patuloy pa rin naman po, kailangan namin mag-deliver dahil mandato ho namin yan. Kailangan namin i-deliver yan. Pero for us to fully realize the UHC, we're really asking the support po na sana po maipasa nga po itong excise tax para sa ganun mapunuan po ng sapat yung ating funding requirements para po hindi po kulang ang pwedeng maibigay para sa package na pwede namin maibigay. At the same time, makapag-improve kami ng mga infrastructure, mga medical equipments na kinakailangan para matugunan yung mga pangangailangan na ating mga kababayan. And you have revived Yossi Kadiri to do the fight, di ba?